welcome back sa ating channel. So today, mayroon tayong third video. We decided to buy a Macbook Air laptop. So I want to share with you kung ano yung mga pinagdaanan ko bago ma-confirm yung purchase ko sa power pack. Since we really wanted to buy this unit, nag-try kami i-contact muna yung mismong power pack. They have a Viber group pala. So if you want to check that out bago kayo pumunta sa stores, lalo na pandemic. So you have to be sure na meron po na dito na gusto yung doon sa store. So yun, I joined the Viber group. And then, I asked help doon sa kanilang parang admin on how to contact the store. So, ang pinakamalapit sa akin is Quezon City. So, yun yung pinakaunang tinanong ko din sa Viber group ng power pack kung paano ko makukontakt yung mga branches sa Quezon City. So, yes, North End. Sa halos lahat, binigay nila sa akin yung contact number. Ang kukunin namin na unit is the baseline model ng MacBook Air 2020 M1 chip. Kaya lang, lahat ng branches sa Quezon City sold out lahat. So, ang naging advice sa akin nung kausap ko na admin ng Power Mac is to check their website kasi they're also available online. Yun, chinek ko din yun. Kaya lang, wala na din. Sold out lahat ng unit nila ng baseline unit. Tapos, lahat ng colors hindi na rin available. So, what I did, nag-contact naman ako since wala nang pag-asa sa Quezon City. Nag-try naman ako yung sumunod na malapit kundi Pasig, San Juan, Mandaluyo. Ayan, mga Mega Mall, Shangri-La. Merong isang sumagot sa akin from Ayala Mall sa Tagigan na meron sila. That was Thursday. Tapos sabi nila na meron pa. Pero yung available na lang nila is yung gold color. So, sabi ko kung pwede ko i-reserve and then kukunin ko ng ticket. Kasi hindi sila pumayad. Ang pinapayadan lang nila is one day reservation. So, sabi ko na lang, sige, I'll check ng Saturday kasi Sunday kami pupunta. So, I'll check with them on Saturday kung available pa. And yun nga, upon checking yesterday, napili na din yung ticket. So, I had to look for another power pack branch na merong available yun ng Macbook Air. So, sumunod na pinakamalapit na is Makati, Taguig. Pero kinontak ko na rin yung MOA kung meron sila. Pero hindi sumagot yung MOA. Ang sumagot lang sa akin ay Denise Grand Canal Mall at saka Circuit Bay, Makati. Ayun, ang bilis niya talagang mabili, guys. Kasi nung unang reply sa akin ni Venice Grand Canal, meron sila ng unit. Pero ito hindi na baseline yung unit. Meron sila yung sumunod na, which has 512GB na storage. So sabi ko, napag-usapan namin na okay na. Yun na lang yung kukunin, hindi na yung baseline unit. Kaya lang after ko mag-text kung pwede ko i-reserve yung unit, wala na. Sold out na din daw. So, fortunately, si Circuit Lane Makati, nung nag-asa ko na ma-reserve, pumayag sila. Wala nang, hindi na nabili yung unit. So, today, kukunin natin siya. We're on our way to Circuit Lane Makati. Papakita ko sa inyo later yung unboxing. Since hindi ko siya magagawa in Friday, baka yung representative from the Power Mac yung mag-unboxing. But I'll show you later. And then, I'll just have another video na check natin yung unit na in front me. So, I'll see you guys again later. Makikita nyo sa likod yung specifications ng mismong unit. In our case, ang binili namin is yung 512GB na storage. Okay, and then ito yung mismong laptop. Yung pinurchase namin is gold in color.
Pero hindi siya yung gold na gintong-ginto. Meron siyang hint of rose gold. Ayan. Since na-setup na rin pala namin to kanina, so makikita niyo na dyan ang aking name and input password na. Nalagay ko yung aking password para makita niyo yung itsura ng desktop. Hindi kami nahirapan mag-setup pala kasi since meron na akong Apple ID account, mabilis na nag-sync yung data na nasa phone ko dito sa MacBook Air. Ayan siya guys. Ayan, ang ganda rin ng keyboard niya, ang sarap mag-type, then yung trackpad malaki, so ang daling i-navigate ng cursor. Okay, so ito naman yung mga kasama sa box pag open niya. So meron siyang manual. Ito niyo yung manual ng mismo MacBook Air. Then meron din siyang kasamang stickers na same color ng ating laptop, which is gold. So two Apple stickers yan. Akala ko may laman pa pero wala na pala. So, let's move on guys. Ito ang kasama sa box. Pag open, meron siyang kasamang USB-C na charger. Ay, yung cord ng charger. And then yung adapter na 30 watts. Ayan. Tapos natutupi, then nalalabas yung mismo saksakan niya. So, mas madali siyang itapos sa inyong mga organizers. Ayun guys, naka-uwi na kami. Before I end this video, gusto ko muna i-share yung thoughts ko dito sa MacBook Air 2020. Yung itsura niya, maganda talaga siya. In fairness sa Apple products, yung aesthetic talaga, wala akong masabi. Yung color, hindi ko in-expect na yung kulay ng gold is parang rose gold. Ang in-expect ko is yung kulay ginto talaga na alas. Pero yan. So, mas preferred ko na itsurang rose gold siya. Malaki din yung trackpad niya guys. So, hindi malilimit yung pag-navigate niya ng cursor. Yan. Based sa experience ko ngayon na. Pero very limited pa yung paggamit ko. Keyboard, maano din siya. Masarap siyang gamitin pang type. Kaya, very good siya talaga yung overall na itsura ng mismong Mac. Functionality, na-compare ko siya sa ginagamit ko na laptop na yun, which is issued by my employer. Mas mabilis siyang mag-open and close ng apps kesa dito sa ginagamit ko. Mabilis din siyang mag-start and mag-shutdown ng mismong unit compared sa ginagamit ko ngayon, which is an Acer laptop. Yun din pala, may limitation siya kasi kung sanay kayo na madali kayo makapag-download ng mga applications sa MacBook kapag hindi siya compatible sa operating system niya, hindi niyo siya madala. So you have to make sure na authorized or ano bang tawag dun? Parang authenticated ng Apple yung mga applications na i-install dito. I am also a first-time MacBook user, so malaking adjustment yung gagawin ko shifting from Windows to MacBook. Yung mga usual command, Control C, Control V dito, you have to use Command V, Command Z, so inaaral ko pa talaga siya. So medyo malaking adjustment yung gagawin nyo if you're interested to buy a MacBook Air. And for sure, marami pa akong madi-discover na yung ginagamit sa Windows, iba yung keys na pipindutin kapag nasa MacBook Air. So if you're also interested to buy your own MacBook Air, you may contact Tower Mac Center para malaman mo kung ano yung mga available units na meron sila. And also, may option din pala kayo na kayo yung mag-unbox kapag in-purchase nyo siya. In our case, pinili na namin na doon siya i-unbox. May trust issues kami. And I want na makita na namin kung may defect or any problem before namin siya. I hope that this video is informative enough to help you decide kung gusto niyo mag-purchase ng MacBook Air. If you like this video, please click the thumbs up button. And you may subscribe to my channel and hit the notification bell so you'll be updated on my next video. I hope to see you on my next one. Bye!